Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. CL Top Cop, nagbabala sa mga kabaro na bawal mangolekta para pamasko. International PWD Day, ginunita sa siyudad ng San Fernando sa unang pagkakataon. Pagpapalakas ng farm tourism industry, isinusulong ng DOT. Contingency plans para sa Giant Lantern Festival 2022. Kasado na. At Christmas lights show ng McDo, nagbibigay saya sa mga kabalen ngayong holiday season. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga at taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin po. Oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Opisyal na binuksan ang Christmas Village ganap na alas 5 nitong hapon. May tema pong Magarbong Christmas 2022, ang naturang theme park kung saan matatagpuan ang 30-foot giant Christmas tree, 9-foot-long Santa Claus statue at mga life-sized na candy cane at mga regalo. Ano-ano pa nga ba ang pwedeng pasyalan dyan? Makakasama po natin live na nakatutok dyan po sa Mabalacat City ang ating kasamang si Paulo G. Santos. Paulo, naku, mukhang napakasaya ng kaganapan ngayong mga oras na ito, mga sandaling ito, no, dyan sa iyong kinaroroonan sa Mabalacat City. Paulo, kumusta? Ating Jen, Pasko na dito sa Mabiga, Mabalacat City na totoo ramdam nitong mga Mabalakenyo yung team na Magarbong Christmas Village dahil pagpasok mo pa lang dito sa malawak na bakanting lote dati dito sa area ng Mabiga, ating Jen, talagang sasalubong sa iyo itong mga stall na mula dito sa mga masasarap na kakanin na pamasko, ating Jen. At gayon na dito ng panregalo dahil pati yung mga RTW ating Jen ay nagkaroon ng pwesto at yung mga kababayan naman natin na nag-uukay-ukay. At sa paunang bungad nga na salita ni Mayor Chris Garbo, ito raw ay magpapatuloy ating Jen hanggang January 15 at ito ay free admission sa lahat ng mga Mabalakenyo. Gayon na rin yung mga bumibisita dito naman sa Mabalacat City. At pinili talaga itong pwestong ito ating Jen dahil abot tanaw ng mga motorista na galing Northern Luzon, gayon na rin yung mga galing dito sa Zambales area. Dahil matatanaw mo dito ating Jen, yung mga magagandang, yung binabanggit mo kanina, life-size na Santa Claus, itong malaking Christmas tree na maya-maya, makikita natin na paiilawan ito. At talagang pambata ating Jen. Merong mga rides dito na opo mga kaibigan, pagpasok mo, ito'y free admission. Pero itong mga rides ay naman talagang affordable daw yung presyo para lahat ng mga Mabalakenyo ay ma-enjoy itong kanilang tinaguriang Christmas Village, ating Jen. Paulo, pinaghandaan talaga yan ng LGU dahil alam naman natin, 2 taon na natenga ang ating mga kababayan sa mga ganitong klaseng okasyon, mga ganitong klaseng pasyalan. Kumusta naman ang reaksyon ng mga nandyan ngayon? Lalo na yung mga bata at ang kanilang kasamang mga magulang. Nakakagutom, may mga pagkain na tayong nakita, Paulo. Totoo, jump pack ito, lalo-lalo na dito sa mga kabataan na nakikita ko hanggang sa kasalukuyan atin Jen. Merong nawili na mamili ng kanilang mga regalo. Meron ding umiikot dito, nagbebenta ng lobo, mga laruan, at talagang yung kaugalian natin ating Jen na kapag Paskong Pasko, andyan, pamilya yung mga nagtutungo dito, ilan sa kanilang mga salita ating Jen, ramdam nila na Pasko na ngayong araw, simula ngayong December 2. Eto na raw yung espiritu ng Christmas ating Jen, na lahat ng mga nagtutungo dito ay maaaring mag-enjoy sa rides at gayon na rin ating Jen yung halaga ng family bonding. Yan din ang gustong ibigay ni Mayor Chris Garbo dito sa kanyang mga constituent na sa matagal daw na panahon natin Jen napagkaitan na bumisita dito sa mga theme park at pagkakataon na rin dito sa mga maliliit na negosyante na makabawi na at bumalik ka sigla itong lokal na ekonomiya dito sa Mabalacat City.
Oo, tama yan. Paolo, yung mga gustong mamili, no, for Christmas, tama ba, Paolo? Meron din mga stalls dyan kung saan maari silang mamili ng mga pwede nilang ipanregalo. Parang kumpleto na pala dyan, ano, Paolo? Hindi lang pamamasyal, hindi lang yung pagkain, pati yung pagbili, no, ng mga posibleng ipanregalo, nandyan na rin. Totoo, Ate Jen, pambata, pamatanda, mamaya si Parin Johnny nito, mamimili na daw ng pantalon dahil dito pala ang may ano pa, may fitting room pa, mga kaibigan, ano? At sa usapin naman po nitong seguridad dito ho sa loob ng Christmas Village sa Mabalacat City, ito ay pinuposisyonan hindi lang nitong mga nakatalagang PNP personnel, gayon na rin itong mga force multiplier na mula sa barangay level, ating dyan na nakaposisyon dito sa entry and exit point. Malawak ito, pero sa nakikita natin ngayon, bagamat maraming tao ating dyan, talagang maluwag ito. At yung usapin ng, dahil may pandemya pa rin tayo ating dyan, talagang ang hiling nila as much as possible, kapag crowded na, kung maaaring magsuot ng face mask. Pero nakikita naman natin dito ating dyan, alam mo ba yung mga Mabalakenyo, talagang nasanay na rin na protektahan yung kanilang sarili dahil nakasuot pa rin sila ng face mask. Parang Paolo, bago tayo umere, parang narinig ko na nandyan na si Mayor Chris Garbo. Nagbigay na ba siya ng kanyang talumpati o ano ang kanyang mensahe para sa mga Mabalakenyo ngayong paparating ang Pasko? Ate Jen, ayan, pinailawan na. Itong higanting parol, pakita mo pa rin dyan Ayan, para makita ng mga manonood, nagpapatuloy ngayon itong pagputok naman natin dyan. Itong fireworks display. Pakita mo, parin dyan ayan sa Papawirin. Ayan, talagang lahat nitong ating mga kababayan na Mabalakenyo ay kinukuha itong moment na to, Ate Jen. Merong nagsiselfie, may nagbi-video, ayan. Meron din ho kasing higanting parol sa harapan nitong entablado, ating Jen, na nasasaksihan nitong ating mga kababayan. Pasko na dito sa Christmas Village ng Mabalacat. Ayan. Alright, yan ay 30-foot, no? Giant Christmas tree. Nako, kitang-kita namin kung gaano kakulay yung Christmas tree dito at talagang masayang-masaya yung mga nandyan ngayon, Paolo? But again, balikan ko lamang, may mensahe ba na nais ipaabot si Mayor Chris sa mga Mabalakenyo this coming Christmas season? At I believe, Paolo, maliban dyan sa mga attraction dyan, may mga programs din na inihanda. At tulong daw rin nila ito, lalong-lalo na maaaring magtinda dito sa malawak na Christmas village. So, ito'y parating na taong 2023 o itong Enero, ating Jen. Alright. Paolo, kanina nabanggit mo yung security. At dito sa Central Luzon, may paalala po si Police Director Brigadier General Cesar Pasuen, kasabay nga po nitong mga kaliwat ka ng Christmas party ngayong holiday season. Mas maigi raw ito upang hindi na po mapilitan yung ilang mga police. Ang abiso ni Brigadier General Cesar Pasuen, ang chief, ang commander-in-chief nitong Central Luzon PNP ay hanggat maaari sa mga Christmas party na i-schedule nitong mga municipal police office dito sa rehiyon ay gawing simple lamang at wag ganong kagarbo para at least hindi mapilitan yung ilan na ipangolekta pa ang kanilang Christmas party. At ang kanyang abiso, bawal ipangolekta o ipaningil
ang kanilang selebrasyon o pagdiriwang ng Kapaskuhan. At abiso rin niya ho sa business sector, ang kanyang tanggapan, Ating Jen, ay walang kumakalat na letter na ipinapangolekta ang kanilang Christmas party, dahil bawal daw ito sa kanila. At ilan din sa mga binanggit ni General Pasiwen, Ating Jen, ay ang pagpapaalala dito sa mga uniform police na muling paangatin yung moral nila, na hanggat maaari, Ating Jen, yung ating mga service o yung mga pulis, wag daw umabot na yung kultura, Ating Jen, mabali yung kultura na kailangan pang iselyuhan yung kanilang baril para at least lamang maawat sila sa pagpapaputo sa pagsalubong ng Pasko at Bagong Taon. Narito ang ating naging panayam kay General Pasiwen. Dapat lang po na maging simple ang ating Christmas party. At tandaan din natin, mag-ingat po tayo, nandyan pa rin yung COVID, hindi man naman nawawala. Ang kwan po natin, pag may humihingi po sa inyo, bawal po yan sa kapulisan. Ang kwan lang po dyan, huwag silang manghingi, huwag mamilit sa mga businessman natin. Kabaril natin, alam na po naman, may tiwalang ating kung sa atin, ang ating pamunuang kapulisan, hindi na uso na yung nilalagyan ng masking tape o yung tinitip ang dulo ng ating mga baril. Ibig sabihin, bumabalik, huwag nating sirain yun. Alright, Paolo, maliban dyan sa paalala na yan, sa mga kabaro nila, in case na merong mga ganitong ma-experience sa ating mga kababayan, paano nga ba, pwede ba nila itong i-report mismo dun sa kung saang munisipyo sila? Kasi nga, ito, malinaw na yung sinabi ni General Pasiwen na bawal, yung humingi ng pamasko, kahit panahon ng Pasko. Paolo. Ito, Ate Jen, at meron daw silang bubuksan na special na linya, Ating Jen, lalo na yung kanyang tanggapan dahil ayaw gamitin pa ang kanyang opisina o ang kanyang pangalan para ipangolekta lang dito sa mga business sector. At dito naman sa mga municipal office at gayon na rin dito sa mga syudad, Ating Jen, na merong mga negosyante na magbibigay as much as possible daw, Ating Jen, inaawat niya yung pangungulekta. Ingat, dahil nga itong ganitong panahon talaga tumataas yung mga ganitong uri ng krimen. Paolo. Ate Jen, una, dapat maging mulat yung ating mga kababayan sa iba't ibang modus nitong mga kawatan na sumasalakay pagka may pagkakataon. Sakali na iwan nyo ang inyong bahay, ang abiso lang, ihabilin ito sa kapitbahay kung sakali lang na meron kang katapat, Ate Jen. At ang kailangan din masiguro nitong ating mga kababayan ngayong panahon ng Kapaskuhan, talagang kabisado nila itong mga hotline, mga numero ng telepono na maaari nilang tawagan sakaling in case of emergency makatawag sila ng suporta dito sa kapulisan. Ang binabanggit din ng PNP, Ating Jen, walang naka-holiday break sa kanilang hanay, kaya ang kanilang presinto ay magbabantay o itong kanilang mga kawani bukod dito sa police visibility na nasa labas, meron tatao dyan sa kanilang presinto sa anumang reklamo o sumbong ng ating mga kababayan ngayong holiday season. Alright, before I let you go, mabilis lang, Paolo. Again, anong oras ba bukas yung pasyana na yan sa Mabalakad City para makapunta? Yung mga interesado nga mga kabayan natin, at yung mga dadaan dyan para ma-experience din nila yung kasiyahang Kapampangan dyan sa Mabalakad City. Ating Jen, alas 4 pa lang, o kung bisan, sabi ni Kuya JP Layo Deport, ang information officer nitong Mabalakad City, kung sakaling gustong masilayan ng mas maaga, alas 3, pwede na pumasok dahil ito naman bukas para sa lahat, hindi lang doon sa mga nagra-ride sa Ating Jen, hindi naman doon sa katirikan ng araw, pero maraming po pwede, hindi lang doon sa mga rides. Maraming pwedeng pasyalan dito, yung mga kainan, yung mga stall na itinalaga dahil mahilig din naman tayo sa pagkain natin dyan. Lahat ay po pwedeng pumesto dito. Talagang al fresco ating dyan. May enjoy itong mga kababayan natin na pampamilya itong Christmas village dito sa Mabalakad City. Alright, maraming salamat sa iyong ulat. Paolo G. Santos, mag-enjoy kayo dyan, Kuya Janet. Mag-ingat kayo.
Mga kariyon, Paolo G. Santos live po mula sa Mabalacat City. Samantala, manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga namumunang balita, ipagdiriwang po bukas, December 3, ang International Day of Persons with Disabilities. Bunso nito ay sinagawa ng siyudad ng San Fernando ang isang selebrasyon na nakatuon sa mga PWD upang ipadama ang inclusivity sa siyudad. Para po sa karagdagang detalye, makakasama natin live si JM De Jesus. At JM, kumusta ang naging pagdiriwang ng siyudad ng San Fernando para ito advanced celebration para sa International Day ng mga PWDs? Yes, kasamang Jen, kaninang mag-aalas 4 ay nagsimula na itong selebrasyon na kung saan talagang binibigyang pansin at importansya yung mga PWD of persons with disabilities dito sa siyudad ng San Fernando. At makikita natin kanina doon pa lang doon sa entrance ay talagang masayang-masaya na yung mga talagang dumalo dito sa selebrasyon na ito. At makikita natin talagang may mga ilan talaga na nag-effort at talagang nag-costume pa dahil gusto daw nila talagang ma-feel yung talagang itong araw na ito ay para sa kanila. Ng LGU, ito yung kauna-unahang pagkakataon na talagang nag-dedicate sila ng ganitong klaseng selebrasyon para sa mga PWD. Yes, kasamang Jen, di ba? Ang ano nga dito ng sa pamumuno ni Mayora Vilma Caluwag ay talagang gusto niya lahat ay inclusive at kasama dito sa kanyang pamumuno. Kaya naman pantay-pantay daw lahat ng trato, kaya naman binibigyan niya ng isang araw dito sa mga PWD na talagang mag-celebrate at magkaroon ng kasiyahan. Dahil dito sa San Fernando umano ay talagang lahat ay kayabe, sa Kapampangan kayabe, kasamang Jen, kasama upang talaga maramdaman nila na hindi sila napag-iiwanan dito sa pamumuno ni Mayora Vilma Caluwag at talagang bigyan sila ng tsansa na talagang magkaroon ng dito sa isang araw to ay magkasiyahan silang lahat. Yan, nakikita natin sa video ngayon, JM, na mukhang marami talaga yung dumalo. And alam naman din natin na may mga organisasyon talaga na very active dito sa siyudad ng San Fernando sa mga PWD. JM? Yes, kasamang Jen. Ayun nga, napagit natin kanina, pinangunahan din ito ng City Social Welfare Development Office na kung saan pinamumunuan ito ni Ma'am Mary Ann Biliwang. At ito kauna-unahan talagang sinelebrate nila ito dahil talagang gusto talaga nila na maipakita na pantay-pantay. Meron din mga iba't ibang talagang leader na mga PWD groups dito sa iba't ibang barangay na kung saan nagsama-sama din sila kanina. At sila ay naghahandog ng isang performance para dun sa kanilang mga nasasakupan. At ano naman nabalitaan daw nila ng mga kanilang mga nasasakupan na magkakaroon ng ganitong talagang celebration para sa kanila ay hindi daw talaga sila makapaghintay at super excited ang mga ito, kasamang Jen. Pwede mo bang i-enumerate sa amin, i-describe mo sa amin, JM, kung ano ba yung mga ginawang activities dyan? May nakikita tayo kanina, may sumasaya, may mga kumanta. Ano-ano ba yung ipinakita, ipinamalas ng ating mga kababayan na PWD sa selebrasyon ngayong gabi? JM. Yes, kasamang Jen. Kanina ay talagang nabanggit mo nga may mga sumayaw, may mga talagang kumanta at pinakita yung kanilang mga talento. At doon pa lang sa opening prayer kanina, kasamang Jen, ay talagang mararamdaman mo na talagang binibigyan ng importansya itong mga PWD dahil bukod doon sa performance ay talagang nag-sign language pa yung mga opisyalis ng CSWDO upang para naman doon sa mga deaf at mute natin mga kasamahan upang maintindihan din nila at makasama sila doon sa dasal. At naghandog din ng isang performance si Mayora Vilma Caluwag na kung saan makikita natin talagang nakisali din yung iba nating mga Fernandino na may talagang PWD at makikita lahat talaga kasamang Jen ay talagang magkakasama at wala talagang judgment ngayong araw na ito. So ibig sabihin kahit sila ay may mga natatanging talento rin na talagang maipagmamalaki at pinakita nga nila yan ngayong gabi. Kumusta naman ang pakiramdam, GM, ng mga PWD na ito nga binigyan sila ng isang gabi ng pagkilala, isang gabi ng selebrasyon
yung inclusivity nga, naramdaman ba nila ngayong gabing ito, JM? Yes, kasamang Jen, ay doon sa mga nakausap natin kanina ay talagang matagal na nila yung unang itong hinihintay. Dahil yun nga, meron tayong selebrasyon ng International Persons with Disabilities dinaabangan dahil ayun nga, nakakaranas din sila ng mga diskriminasyon, pero ngayong araw na ito ay parang naramdaman daw nila na parang pantay-pantay talaga lahat ng turing sa kanila dito sa San Fernando. Mhm. Itong pagkakataon na ito, JM, kaya nga meron tayong International Day, no, for PWDs. Parang ito ay kadalasan nagiging venue rin para ma-voice out ng LGU or ng mismong PWD community, no, yung kanilang kung meron silang mga pangangailangan, meron silang hinaing, ano. Umpisahan muna natin sa LGU. Meron bang naibahagi ang LGU or si Mayor Kaluwag na meron ba silang inihandang something special, no, para mas ma-feel nila yung araw nila, JM, dyan sa City of San Fernando particularly? Yes, kasamang Jen, aabot sa mahigit 500 yung mga dumalo dito sa selebrasyon dito sa Heroes Hall, ano. At sabi nga ni Mayor Vilma Kaluwag kanina nakausap natin siya, ay talagang tututukan nila yung doon sa sa health ng mga PWD natin, ano. At katulad nga daw ng mga senior citizens ay bibigyan niya ng libreng mga gamot at mga upang masiguro na talagang malusog yung mga PWD, at sisiguraduhin naman daw niya na talagang makakatanggap pa ng maagang pamasko na pwede nilang lutuin doon sa sa Buwan. The PWDs naman, Nagbigay ng kanina speech doon sa entablado kasamang Jen, Ang sabi nila ay sobrang saya nila nitong araw na to at nagpapasalamat sila sa city government dahil doon sa simpleng pagbibigay sa kanila ng mga karapatan doon sa mga parking lot kasamang Jen, talagang binigyan ng tugon itong city government. Kaya ngayon naman lahat ng mga nahihirapan at mga PWD na doon sa mga parking lot, hindi na sila kailangan pang makipag-away upang makapag-park lang sila na maayos sa tapat mismo ng munisipyo dito sa may kabayanan ng San Fernando kasamang Jen. At makikita naman din natin kanina, talagang lubos-lubos talagang kasiyahan nila dahil ito talaga ang pinakihintay nila na matagal na kasamang Jen upang talagang ma-celebrate nila at makasama nila mga kapwa nila. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, JM De Jesus, at Happy International Day po sa lahat ng ating mga kababayan na PWD. Maraming salamat, JM De Jesus. Dumako po tayo sa ibang balita. Isinusulong ngayon ng Department of Tourism ang higit na pagpapalakas ng farm tourism industry sa buong bansa. Ayon kay DOT Secretary Cristina Garcia Frasco, mahalagang pagtuunan ng pansin ang sektor ng turismo at agrikultura dahil sa laki ng ambag nito sa ating ekonomiya. Kaugnay nito, binuksan na ng kagawaran ng National Farm Tourism Summit sa Clark, Pampanga, at nakatakda namang ilunsad ang isang trade fair sa syudad ng San Fernando ngayong Sabado at Linggo. Narito po ang detalye ng balitang yan. Patuloy na isinusulong ng Department of Tourism o DOT ang pagpapalakas sa farm tourism industry ng bansa. Ito ang inihayag ni DOT Secretary Cristina Garcia Frasco sa pagbubukas ng National Farm Tourism Summit 2022 sa Clark, Pampanga nitong December 1. Kiit pa ng kalihim na mahalagang pagtuunan ng pansin ng turismo at agrikultura dahil may malaking ambag ang mga sektor na ito sa ating ekonomiya. As of July 2022, umabot na sa 228 farm tourism sites sa buong bansa ang na-accredit ng DOT. Kabilang umano ang Central Luzon sa may pinakamaraming accredited farm tourism sites. The DOT partnered with the Asia Foundation for the Go Digital ASEAN Agri-Tourism Module for Farm Tourism Operations for easy access to tourism sites. Farm tourism infrastructure projects and transportation programs are included in the annual development plans and priority programs of the DPWH, the DOTR, and the DA to establish and improve farm facilities and access to farm camps. Aminado naman si Tourism Assistant Secretary Chris Morales na labis na naapektuhan ng pandemya ang turismo sa bansa. After na pandemic, talagang tinamaan yung turismo, yung tourism industry, and some needed financial support na kinakailangan nila for their operations. We provided naman through the passing of Bayanihan 2, meron naman tayong loan program through DTI Small Business Corporation. But siyempre, dahil nung 2021 hindi pa ganun ka
may uncertainty pa on the tourism side kung magtutuloy-tuloy ba, may mga requirements na hindi pa na comply ng iba't ibang operations natin. Ang mga pagtitipon umanong kagaya ng National Farm Tourism Summit ay higit na makatutulong upang matugunan ang kagyat na pangangailangan ng mga stakeholders sa kanilang sektor. Through this summit din, magkaroon ng continuous discussions and also collaborations ng iba't ibang partners, private sector, local government, and also national government agencies. May temang innovative, inclusive, and sustainable tourism in the Philippines ang nasabing aktibidad na inorganisa ng DOT, Regional Farm Associations at ng Department of Agriculture. Isang farm tourism trade fair naman ang nakatakdang buksan sa Robinson Star Mills, Pampanga sa siyudad ng San Fernando ngayong December 3 at tatagal ito hanggang December 5. Ako si Liana Canilao, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kasado na raw ang iba't ibang contingency plans para sa papalapit na Giant Lantern Festival 2022. Kabilang sa mga napag-usapan sa pinakahuling pagpupulong ng Giant Lantern Executive Committee ay ang usapin ng seguridad at kahanaan para sa anumang hindi inaasahang pangyayari. May ulat si Angelica Cara. Patuloy ang preparasyon ng Giant Lantern Executive Committee para sa pinakamaningning, pinakamakulay at pinakamasayang festival ng mga Kapampangan tuwing Kapaskuhan. Pinangunahan ni Giant Lantern Executive Committee Chairperson Jun Pineda, katuwang ni Co-Chairperson Engineer Alvin Y. Mendoza, Councilor Brenz Gonzales at City Tourism Officer Ching Pangilinan ang ika-6 na pagpupulong ng iba't ibang sektor at subcommittees Webes December 1. Kabilang sa mga tinalakay sa aktibidad ang mga salik na posibleng makaapekto sa isasagawang programa para sa Giant Lantern Festival 2022. Ayon kay CDRRM Officer Raymond Del Rosario, ikinukonsidera ang posibilidad ng lahat ng hazards at risks katulad ng sunog, lindol at ulan at may naka-standby na mga contingency plans na ipatutupad kung kinakailangan upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Yung atin po kasing incident management team for the Giant Lantern Festival 2022 ay talagang pinagplanuhan po ito. No? In fact, lahat ng mga detalye ng mga iba't ibang mga hazards, kino-consider po natin. And of course, para talagang ma-address mo lahat yung mga hazards na yan, dapat maraming resources talagang i-deploy or put in place. But of course, we will make do with what we have. Of course, best effort lahat yan. And ang kagandahan naman po, ang IMT ng siyudad ng San Fernando ay matagal na po tayong nagkakasama sa mga ganyang mga event, lalo na sa Giant Lantern Festival. So, we are hoping that everything will go as planned. And sana wala na lang pong mga untoward incidents na maganap. Suhestyon naman ni Robbie Hizo na siyang nangasiwa ng Giant Lantern Festival noong 2021 na pag-aralan ng mga hakbang na maaaring gawin upang maisagawa ng walang balakid ang GLF. Kagaya ng nangyari noong 20 roll, lalo na yung mga mga machine kasi pag nabasayan, wala na, sira. Ngayon po, yung sa mga tao naman, nagbabalak din na may proposal din na magbigay ng disposable raincoat para naman yung mga manonood, kung umuwi man sila, umulan, hindi sila mababasa. Tsaka, ngayon po, kung mangyari man yan, at least nakahanda tayo. Puro proposal yan eh. Ang pinapakiusap lang namin sana, huwag umulan. Nagdadasal tayo lahat na hindi ulan, pero sana, kung pwede, umulan noon ng mga donation. Yun yung kailangan natin para sa Giant Lantern maging successful, hindi lang ngayon, saka yung mga susunod na panahon. Sinabi naman ni Councilor Brenz Gonzales, Committee Chair ng Arts and Culture sa Sangguniang Panlungsod, nararapat lamang na matiyak na maayos ang plano para sa ikatatagumpay ng GLF. Bukod dito, nangako rin siya ng pinansyal na suporta mula sa kanyang pamilya.
Yes, actually, I am part of the sponsorship committee. And as part of the sponsorship committee, I am asking my father, our 3rd district representative, to pledge and to donate dito sa Giant Lantern Festival. And actually, nakausap ko na siya kanina. Siguradong tutulong daw siya. And of course, yung kapatid ko rin na si board member Micah. Full support kami dito ever since nagkaroon ng Giant Lantern Festival dito sa San Fernando. At kahit hindi pa po kami nanunungkulan, talagang tumutulong na po talaga kami sa Giant Lantern Festival para sa ikasasaya ng mga Kapampangan, lalong-lalo na po yung mga Fernandinos. Samantala, lumagda na rin ng Memorandum of Agreement ang SMART at ang Giant Lantern Festival Executive Committee para sa tulong na ihahatid ng telecom company sa piyesta ng mga higanteng parol ng siyudad San Fernando. Actually, sir, we're very excited. We're very happy and glad to be part of this event. We've been partnering with this activity, with this festival, Giant Lantern Festival, since early 2000, and nag-evolve na yung support and partnership natin. And we're very excited to bring new things, especially now that amid sa pandemic, madami na tayong na-discover, especially with digital components, and we're happy and we're excited to bring that as part of our support to this activity this year. Sa December 17 na ang Giant Lantern Festival 2022 na isasagawa sa Robinson Star Mills, Pampanga, at mapapanood din ito live sa CLTV 36 bilang official live coverage media partner ng GLF. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Pinag-uusapan po ngayon sa social media ang dalawang pinakabagong villa na matatagpuan sa Nuwan Farm and Resort sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Ang isa sa mga villa, kaya lang namang mag-accommodate ng hanggang 30 katao. Bukod sa maluwag, maganda rin ito dahil Balinese-inspired at modern tropical ang disenyo ng bagong pasilidad. Pasyanan natin yan sa Trip Treat at Gimmick kasama si Liana Kanila. Madalas maiugnay ang Villa de Bacolor o ang bayan ng Bacolor sa sining at kultura. Tinaguran nitong Atenas ng Pampanga dahil sa mayamang kasaysayan ng munisipalidad na dating kabisera ng ating lalawigan. At ngayong nagbalik sigla na ang turismo, nakilala na rin ang Bacolor dahil sa mga naggagandahang resort na matatagpuan dito. Una sa listahan na madalas dayuin ng ating mga kababayan ang Nuwan Farm and Resort na matatagpuan sa Barangay San Vicente. Walang duda na patok ito para sa mga quick getaway, family o barkada staycations, weddings and other social functions o kahit team building sessions ng mga magkakatrabaho dahil kompleto ito sa facilities at amenities. Mula sa mga private villa, garden at function halls, sa na rin ang pinakabagong villas ng Nuwan Farm and Resort. Isa na rito ang Villa Margaha, hango sa salitang Tagalog na ang ibig sabihin ay volcanic ash. Kaya nitong mag-accommodate ng hanggang 8 katao. Pagpasok pa lang sa loob, mapapauwaw ka na sa kanilang open floor living and dining area. Kompleto rin ang kitchen ng mga makabagong appliances. Loft type naman ang bedroom nito na may pull-out at sofa beds, kaya't hanggang sa pagtulog, tuloy ang bonding ng pamilya o barkada. Very relaxing din ang private mini pool at patio ng Villa Margaha. Lahat ng yan pwede mong ma-enjoy overnight sa halagang 10,000 pesos. Pero mga ka-trip-treat at gimmick, kumbaga sa pagkain ay appetizer pa lamang daw ang Villa Margaha. Dahil ang main course ng Nuwan Farm and Resort, walang iba kundi ang Casa Nuwan. Sa disenyo pa lamang ay talagang mamamangha ka na sa Balinese-inspired villa na ito na dinisenyo ng mga young Kapampangan architect at interior designers. All of our materials are natural and some of them are modern touch po. Unang sasalubong sa iyo ang garden na may koi pond at ang kanilang ipinagmamalaking 10-meter infinity pool. Very unique and relaxing naman ang Sankyang living room ng Casa Nuwan na suwak na suwak para sa late night kwentuhan. Napaka-cozy rin ng master's bedroom kaya 100% guaranteed at relaxing experience.
Mayroon din itong 3 bunk-style bedrooms na maaaring mag-accommodate ng tig-8, 10 hanggang tig-12 ng katao. Para sa mga gusto mag-me time, pwedeng-pwede naman yan sa kanilang veranda. And if you go around the house, makikita po natin na maraming natural elements yung ginamit namin. No? From the fabric that we use, our furniture are all custom made. So lahat po yan were designed based on our preference and the modern tropical vibe that we wanted, that we were aiming for. So lahat po yan, again, natural wood, stone, and tag dito, water, as you can see, are the main features of the house. Huwebes, December 1, nang ipamalat sa publiko ang ganda ng Kasanuan. Maging si Mayor Di Mandato ng Bacolor, hindi napigilang bumilib sa pinakabagong destinasyong ito sa kanilang bayan. Amazing, ano? It's amazing. Then, masasabi natin this is one of a kind na napakaganda. And of course, nakita natin yung loob ng Kasanuan ay napakaganda po. At kayo pong kababalan namin sa Pampanga, hindi lang sa Pampanga, lalo na yung kababalan natin sa Bacolor, you drop a here in Nuwan at tingnan po ninyo itong napakagandang resort. Bagong bukas na Kasanuan. Bukod sa amenities at pagkain, isa sa mga dahilan kung bakit binabalik-balikan ang Nuwan Farm and Resort ay dahil sa kalinisan at hindi matatawarang hospitality ng mga staff. Yung ano kasi dito talaga yung service. Pag nag-inquire yung mga natin dito, mga clients natin, talagang tutok sila. Mababait na staff, matyaga, yung mga sales and marketing ko, yung mga housekeeping, mula sa housekeeping, sales and marketing, sa accommodation, sa yung mga maintenance, lahat cooperative sila. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kagimik? Bisitahin na ang Facebook page ng Nuwan Farm and Resort at mag-book na ng bakasyon sa kanilang mga pinakabagong villas. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Patong ngayon sa mga Fernandino at iba pang mga kabalan ang nakatutuwang paanda na isang fast food chain sa Dolores Intersection sa ng San Fernando, Pampanga. Bukod kasi sa all-time favorite na pagkain, dinarayo na rin ngayon ang kakaibang Christmas light show na tiyak mapapangiti. Hindi lang sa mga bata, kundi pati sa mga young at heart. Silipin natin ang makukulay na dekorasyon sa McDo Dolores Junction sa Trip Treat at Gimmick ni Arnett Salonga. Sayawan, musika, at syempre, bongga, naglalakihan, at kumikislap-kislap na parol at pamaskong dekorasyon. Yan ang bumungad at nasilayan ng mga dumalo sa Christmas light show ng McDonald's Dolores Junction sa siyudad San Fernando, Pampanga, Huwebes, December 1. Kwento ni Day Salas Rivera, manager ng naturang branch ng fast food chain. Ito ang unang pagkakataon pagkatapos ng 2 taon na muling magbibigay aliw ang Share the Lights program ng McDo Philippines sa lahat ng kanilang customers. Walo lamang din umano sa tinatayang 700 branch ng McDo sa buong bansa ang mabibigyan ng oportunidad na ipamalas ang kanilang nakamamanghang light show. We are very lucky and fortunate to be chosen as one of the location na binigyan ng ganitong momentous event po. Una na raw na ibinida ng mga McDo branch sa UNDP sa Maynila at sa Savano Park sa Bulacan ang Paskong paandar na ito. This is the 3rd McDonald's branch po na nag-launch ng Share the Lights po. Kakaiba kasi as the Christmas capital of the Philippines po, no? We have decided to parang dito na i-launch yung Share the Lights natin kasi nga to celebrate with us the Kapampangans din. Tuwang-tuwa naman ang mga nakapanood sa store light show. Lang yan, minsan lang yan sa isang taon. Namin na ito yan, bago sa paningin namin sa Pampanga. Opo, maganda po tapos masaya pa. Magtatagal ang mga pamaskong dekorasyon at pailaw ng McDonald's Dolores Junction sa San Fernando hanggang January 8, 2023. So I am inviting everyone if you have time. So this is the perfect, of course, time din po para makapag-celebrate, ganyan. And McDonald's is happy to share nga sa inyo yung ganitong klaseng event po. So yun yung McDo, love ko to! Ako si Arden Salonga, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News,
Atin to. Abot kaya na raw ngayon ang pagkakaroon ng modern, sleek at prime home na may magandang lokasyon dito sa Pampanga. Binuksan na kasi ng Piazza Community ang kanilang pinakabagong flagship project na kung tawagin ay Prime. Sa mga nais pong mag-invest sa real estate o gawing makatotohanan ang inyong dream house, baka ito na ang sign na hinihintay nyo. Narito pang report. Kasabay ng pag-unlad ng ekonomiya sa Central Luzon ay ang pagdami ng ating mga karehiyon na nag-iinatiyak magbibigay ng tatayo ito sa bayan ng Porac. Kaya naman 15-minute drive lamang ito patungo sa Angeles City at sa Economic Growth Center, ang Clark Freeport Zone. Ang Prime ay makikita natin sa Manibaog, Paralaya, Porac. Very close ito sa amin, gaya ng nasabi ko sa speech, kasi dito ang unang fiesta communities sa Porac when we were born 15 years ago. So, minarapat din namin na dito rin simulan yung bagong brand, which is Prime by Fiesta Communities. 15 ektarya ang laki ng Prime by Fiesta Communities, natatayuan ng 865 two-story single-detached units. Lahat ng bahay ay may 3 kwarto at 2 toilet at bathroom. Mayroon na ring bakod at gate ang bawat unit para sa exclusivity at safety ng mga residente. Hindi rin magiging problema ang parking dahil mayroon ding covered carport ang mga bahay. Maluwag ang living at dining area, kaya pwede para sa bonding ng buong pamilya at ng mga bisita. Additional feature naman ng lanay kung saan maaari mong ma-enjoy ang outdoor brisk. Magkakaroon din ng playground naman ang itatayo sa gitna ng subdivision para sa iba't ibang events at gatherings. Sana nakita ninyo that we are introducing the first 2-story social hall. Napakaganda nito kasi when you actually stand in the social hall, to your east you will see Mount Araya and to your west you will find the Zambales mountain ranges. Napakaganda nito because ito yung strength ng ating bayan, ng ating probinsya. At we believe